Hello mga kamamshi! Welcome back again to my channel. So ngayon for today's vlog, ituturo ko sa inyo kung paano i-level up ang luto ng isang tofu. I'm sure na magugustuhan nyo kasi masarap na, masustansya pa. So gusto ko siyang i-share guys. Samahan nyo ko hanggang sa dulo. So let's go mga mamshi! Let's go! Pasarapin na natin yung mga tofu nyo. So let's go! So, ayan guys, ito yung pinakauna nating ingredients, ang ating fresh tofu. Ayan. 500 grams, or pwede din dalawa kung ano yung gusto nyo. So, ayan. Fresh tofu siya. And then, ang pangalawa ay ang ating chicken mince. Ayan. Ang pangatlo ay ang ating carrots. Yan, ganyan siya guys. Iniwa ko siya ng cubes na maliliit. So, ayan. Ang pang-apat ay ang ating spring onion. Ginayat ko siya ng maliliit. Ganyan. So, ang ating pang-lima ay syempre, di mawawala ang ating bawang. Ayan, ginawa ko siyang garlic mince. Ayan, para mas maganda yung pagkahalap niya sa ating chicken mamaya. So, ayan. At ang ating onion or sibuyas. Ayan, hiniwa ko din siya ng pa-cubes na maliliit. Ayan. Ganyan siya. At ang sunod, syempre, kailangan din natin ng cornstarch. Syempre, di mawawala ang ating asin or salt. Syempre, di rin mawawala ang ating paminta or black pepper. Syempre, di rin mawawala ang ating itlog or egg. Yan. Isa lang siya guys At syempre, ang ating panghuli ay ang ating magic sarap. Yan. So, yan guys. Let's get started. Let's go. Ang una natin gagawin is hati-hatiin natin or hiwa-hiwain natin yung ating tofu. Ganyan lang siya. Dapat medyo kapalan natin para may paglagyan tayo sa ating filling mamaya. So, yan guys, ganyan lang siya dapat. Yung medyo makapal siya para may paglagyan tayo mamaya sa ating filling. Cubes lang siya. So, ganyan lang siya guys. So, yan guys. Ganyan lang. Hatiin natin ng tatlo. Ayan. Ganito lang siya guys. Ayan. So, yan guys. Pagsamasamahin na natin yung ating ingredients. Let's go. So, yan guys. Ang mauuna is syempre yung ating chicken. Pangalawa is yung ating carrots. Siyempre, ang sunod is yung ating bawang.
ang ating sibuyas. Siyempre, ang ating asin. Ating paminta. Siyempre, di mawawala ang ating itlog. Kailangan din natin ng spring onion. Siyempre, ang ating cornstarch. So, ang kailangan lang natin gawin is haluin natin siya ng mabuti. Saka natin lagay yung ating magic sarap. Ayan. Pag alam na lang nahalo na, nagsama-sama na yung mga ating ingredients, sunod na natin yung ating magic sarap. Tapos, haluin lang ulit natin siya. Haluin mabuti guys para yung ingredients natin is magsama-sama ng mabuti. At yung lasa din. Importante po yun kasi doon niya talagang malalasap yung sarap. Ang bango niya guys, ang bango. So, ayan guys. So, next step na tayo. Ayan, ang next step natin is magpakulo tayo ng mantika. Prito na natin yung ating tofu. Pag mainit na, ilalagay na natin yung ating tofu. Ayan lang guys. Hanggang maging golden brown siya. Ang gamit ko na oil is olive oil. Pwede din naman yung pangkaraniwang mantika. Pero sa akin kasi is olive oil. So, ang gagawin lang natin is antayin natin siyang maging golden brown. So, yan siya guys. So, yan guys. Pag naluto na yung ating ilalim, baliktad na natin siya. Ilalim ng ating tofu, baliktad na natin siya. Ganyan lang siya. Ayan. So, ganyan lang siya. Baliktad lang natin para maluto. Para maluto din yung sa ibabaw. Ayan guys. Antayin lang natin ulit maluto yung sa ilalim. Guys, luto na siya. So, kukunin na natin siya. So, ayan guys. Palamigin lang natin siya konti. Ito na yung ating tofu. Ayan. So, ganito po yung gagawin natin. Ayan po. Tanggalin lang po natin dun sa may taas na. Dahan-dahan lang po para hindi siya masira. So, bali ganyan po siya. Tanggalin natin yung nasa itaas. So, ganito po yung cut niya. So, ang kailangan natin gawin is tanggalin natin yung nasa loob. Like this. So, ganyan. Tanggalin natin siya.
Ayan. Ayan, dahan-dahan lang guys. Ayan. Tapos kunin natin yung nasa loob. So, ganyan siya guys. Ganyan. So, ulit. Ayan. Dahan-dahan lang para hindi masira yung ating tofu. Ayan. Ayan. So, ganyan siya guys. So, bali ganyan siya guys. Natanggal na natin yung nasa gitna. So, ganito na siya guys. Ayan. And then, na yung ating filling na ginawa kanina. So, ang gagawin natin, kuha tayo ng maliit na kutsala. Tapos, tayo ng konti. Then, so, ayan, kuha tayo ng konti. Tapos, ilalagay na natin dun sa loob. Ayan, mga kasisi. Ayan, ganyan lang. Ganon. Diba? Simple as that. So, ayan. Kuha lang tayo. Ayan. Ayan. Tapos, ilagay natin sa ayan. So, ganyan siya, guys. Ayan. Ganyan siya. Ang sarap nito, guys. Try nyo. Ito na yung ating finished product. So, ayan guys. So, ang gagawin ulit natin siya is i-steam natin siya ng 7 to 10 minutes. So, let's go guys. So, ayan guys. I-steam na natin siya. So, ilagay lang natin ng ganyan. So, ganyan lang siya guys. Ayan. So, i-steam lang natin siya ng 7 to 10 minutes. Tapos, dapat, yung pangtakip nyo is meron siyang malinis na tuwalya. Ayan. Ayan. So, ayan guys. Check na natin. Wow. So, eto na yan siya guys. Ayan. Ang bango niya. Grabe ang bango niya. Ang sarap yung amoy niya. Ayan. So, ayan. Kunin na natin siya guys. Kasi naluto na siya.